Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tio Ardas. Taong 1973, Lorente, Eastern Samar. Itong mga panahong ito, nasa poder pa si Ardas ng kanyang albularyong ama. Dalawa na lang sila noon sa buhay, kung saan ang kalimitang pinagpapagalan nila ay ang pagsasaka at pagtulong sa kapwa. Ayon sa kanya, na sa ilang taon niyang pagsasama sa kanyang ama, nakakita na siya ng mga bagay na hindi dapat makita ng katulad niyang bata. Dagdag pa ni Ardas na, sa mga unang araw na gano'n ang kanyang karanasan, halos mag-iisang linggo rin siyang hindi nakatulog. Mabaliw-baliw din siya noon. Mabuti na lang, palaging nasa tabi niya ang kanyang ama, handang magbigay ng tulong at payo sa kanya. Nang malampasan naman niya ang ganoong sitwasyon, naging pangkaraniwan na para sa kanya ang makakita ng mga ganoong kaganapan. Ayon pa sa kanya, yung nagbigay kilabot talaga sa kanyang kaluluwa ay nung masaksihan niya ang pagpapalayas ng kanyang ama ng sapi sa isa sa kanilang mga pasyente. Kakaiba ang nangyari rito, na halos iisipin mong masyado itong imposible. Kung nakapanood na kayo ng mga palabas na may kinalaman sa pagpapalayas ng kaluluwa, ganoon ang nasilaya ni Ardas. Sa abot nga ng kanyang pagkakatanda, yung lalaking tinulungan noon ng tatay niya, 3 beses na umikot ang ulo pero hindi ito namatay. Bigla rin yung nagkaroon ng mga sugat sa buong katawan, tapos may mga lumalabas na mga insekto sa balat nito. Ang ganoong pangyayaring nasaksihan ni Ardas ang nagbigay sa kanya ng matinding kilabot ukol sa kung ano ang kayang gawin ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Noong una kasi, inakala niyang purong pananakot lamang ang magagawa nito, pero nagkamali siya. Subalit sa kabila naman ng lahat ng kanyang naranasan, pinili niya pa ring manalig sa kung anong abilidad meron ang kanyang ama. Sa paglipas pa ng mga araw, awa naman ng Diyos, naging maayos naman ang pamumuhay nila. Minsan may mga nagpapakonsulta, pero hindi naman ganun kalala ang mga karamdaman nito. Ayon sa kanya, kung hindi yun nabati, nakatapak ito ng nuno sa punso. Madali lang naman itong gamutin para sa tatay niya, kaya kahit hindi niya na yun pagtuunan ng pansin, wala itong problema. Ang kaso lang, 1 linggo bago sumapit ang Semana Santa, may nangyaring hindi kaaya-aya. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, hapon noon, habang naghahanda sila para umalis, may dumating na pamilya sa bahay nila. Dahil sa pagdating ng mga ito, bahagya namang napurnada ang kanilang lakad dahil sa nasipat ng kanyang ama. Isa kasi sa batang kasama ng mga panauhing yon, naramdaman itong pinagmumula ng isang mabigat na presensya. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong inabisuhan na kunin ang mga gamit nila, tapos dalhin papasok ng bahay. Hindi na rin nagdalawang isip pa ang kanyang ama na ipagpaliban na muna ang mga gagawin nila. Dahil sa abiso nito, wala namang nagawa itong si Ardas, kundi ang sumang-ayon. Pagpasok naman niya sa loob, bit-bit ang kanyang mga gamit. Narinig naman niya ang kanyang ama na inaabisuhan ng pamilyang yon na pumasok na muna sa loob ng bahay nila. Pagkarinig naman niya sa abiso nito,
Dali-dali naman niyang inihanda ang mga gamit nito, kalakip ng mga libreta at rosaryo. Pagkapahiga naman nila sa pasyente nila, nagsimula na ring magdasal yung tatay niya. Latin ang ginagamit nitong lengguwahe, kung saan habang nag-uusal ito, panay ang ginagawa nitong pagkumpas ng palad sa mukha nito. Ayon sa kanya, na ang ginagawang yon ng tatay niya ay pamamaraan nito upang magkaroon ng sabulag ang mukha nito. Bilang albularyo kasi, kinakailangan nitong maging maingat upang hindi sila mabalikan ng kanyang mga kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto nitong paghahanda, nagsimula na yung mag-ihip ng dasal sa noo ng biktima. Purong birbatim na usalang binabanggit nito, gawa ng may paniniwala yung di hamak na mas malakas ang buhay na salita kapag pinaparinig yon sa buong paligid. Maya-maya pa, pagkalahad naman ng kanyang ama ng pinakahuling buhay na salitang binitawan nito, doon na nagsimulang mag-akto ng kakaiba ang batang yon. Sa hindi malamang dahilan, bigla itong kinumbulsyon habang paulit-ulit na nagsasambit ng mga katagang hindi niya maunawaan. Dahil dito, agad naman yung nilapatan ng kanyang ama ng krus sa ulo habang palakas ng palakas ang mga usal na sinasambit nito. Maya-maya pa, bigla na lamang nawala ng malay ang batang yon na siyang naging sanhi upang mapainom na niya ito ng mga lunas na angkop sa karamdaman nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, agad namang inabisuhan ng tatay niya ang pamilya ng biktima na hindi na yon gagambalain ng masamang espiritu. Upang makasiguro, inabutan niya rin yon ng medalyon nang sa gayoy makampante na ang mga ito. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, dali-dali naman siya nitong inutusan na kunin ang mga gamit nila. Dagdag pa nito na itutuloy nila ang kanilang lakad, lalo pat hindi pa naman gaanong kalaliman ang gabi. Subalit, nang marinig naman yon ng pamilya ng ginamot nito, bigla naman yung umangal na para bang hindi pa tapos ang ipinapagawa nito sa kanila. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, bahagya naman yung napatahimik habang binibigyan ng pagkakataong magsalita ang taong yon. Nang mapansin naman ng mga itong nakikinig sila, doon na yon nagsimulang magsalita ukol sa totoong pakay nito sa kanila. Hindi ho ang espiritong pinalayas niyong dahilan ng aming pagpunta rito. Kami rin na naglagay nun sa batang ito para hindi niyo kami matanggihan. Manoy Berto, matagal na namin kayong kilala. Marami na rin kaming naririnig ukol sa inyo. Kaya nung hindi na namin nakontrol ang aming problema, nagpasya kaming lumapit sa inyo. Ngayon habang nag-uusap tayo, nasa panganib na ang pamilya namin. Huwag ho kayong mag-alala. Mga albularyo rin kami. Yun nga lang may kinakaharap kaming problema na hindi namin kayang malagpasan. Pagtatapat ng matanda sa kanila. Dagdag pa nito na ilang araw na rin silang humahanap ng solusyon, ngunit sa kasamaang palad, wala silang makitang kasagutan. Nang makilala naman nila ang ama ni Ardas, nagkaroon sila ng pag-asa sa kadahilanang napag-alaman nila na ang ama niyang yon ay minsan nang nakaharap ang lahi ng mga aswang na kasalukuyang napadpad sa kanilang lugar. Dahil sa sinabi nito, agad namang napatanong ang tatay niya kung ano ang lahing tinutukoy ng mga albularyo. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya, sabay bulong ng,
lahi ng Agtaw. Hindi ba may natalo ka ng ganyan, Berto? Huwag ka nang magkaila. Alam na namin ang lahat ng tungkol sa'yo. Yan din ang rason kung bakit hindi kami nagpakilala sa'yo kanina. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman yon. Sabay sagot dito ng, "Kung gusto ninyong malaman ang sangkap at paraan kung paano sila matatalo, nakahanda akong ibigay yun sa inyo. Hanggang dyan lang ang maitutulong ko." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, hindi naman pumayag ang mga albularyong kanyang kausap. Ayon sa mga ito, maraming gulo silang dinaanan para lamang makaharap itong si Berto. Dagdag pa ng mga ito na, desperado na silang makuha ang tulong nito, kaya sa anumang paraan, nakahanda silang gumawa ng mga bagay-bagay upang sila ay mapasunod. Matapos naman itong mailahad ng matanda, agad naman itong ipinakita ang nakasukbit nitong talibong sa bewang na animoy parte ng pagbabanta nito. Dahil sa mga pangyayari, napilitan naman ang kanyang ama na tumahimik. Sa puntong yun kasi, kapag ginatungan pa niya ang mga sinabi nito, hindi malabong magpang-abot sila. Ayaw naman niya itong mangyari, lalo pat bukod sa pare-parehas lang silang mga albularyo, matagal na ring umiiwas sa gulo ang kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, upang maunawaan ang mga nangyayari, nagpa siya itong makinig sa panig ng mga albularyong lumapit sa kanila. Nang mapagtanto naman yun ng mga panauhing yon, agad naman itong isinalaysay ang tungkol sa mga kaganapang nangyayari sa lugar nila. Ayon sa matanda, taong 1939 nang sugurin sila ng mga Agtaw. Ang mga nilalang na yon, pinamumunuan ng isang mangkukulam na dating kahanay sa kanilang angkan. Sa kasagsagan ng pagsasalakay ng mga nilalang na yon, agad namang sumiklab ang matinding digmaan na gumimbal sa baryong kanilang pinagtitirahan. Ginawa ng panig nila ang lahat ng kanilang makakaya pero sadyang tuso ang mga Agtaw. Bago pa man kasi yun sumalakay sa kanilang lugar, maigi nitong inalam ang kanilang mga kahinaan. Dahil sa ganoong pangyayari, segundo lang ang naging pagitan nang mawasak ang hanay ng mga kadugo nilang nakikipaglaban. Kahit anong gawin ng mga albularyong yon, unti-unti itong napapaslang sa mga kamay ng mga aswang. Nang mapagtanto naman ang kanilang babaylan na hindi na nila kakayanin ang puwersa nito, gumawa yun ng isang malaking harang sa baryo na mabilis na namagitan sa kanilang puwersa. Sinauna ang mga engkantasyong ginamit dito, kaya na may hindi yun basta-bastang napapasok ng mga nilalang. Subalit, sa paglipas ng maraming taon, unti-unti na ring humina ang harang na yon. Ang isa kasi sa mga dahilan nito ay yung mas lalong pagtanda ng kanilang babaylan. Dahil sa ganoong pangyayari, nagpasya na silang maglakbay sa iba't ibang lugar upang humingi ng tulong sa mga katulad nilang may espesyal na abilidad. Kapag di nakakapunta sila sa mga baryo, maigi nilang tinatandaan ang mga detalye ukol sa mga manggagamot at antingerong nababanggit ng kanilang mga napagtanungan. Ipinagtapat din ng matanda sa kanya na 20 antingero na ang kanilang nahingian ng tulong, ngunit lahat yon nasawi sa kamay ng mga Agtaw. Hindi ko sinasabi sa iyo ito para panghinaan ka ng loob, Berto. Hangad ko lang na maging matapat sa iyo para alam mo kung anong yung darat nandoon.
Huwag kang mag-alala. Tutulong kami sa abot ng aming makakaya. Wika ng matanda, matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay. Dahil sa naging salaysay nito sa kanila, wala na ngang nagawa ang kanyang ama, kundi ang sumama. Matapos nitong makuha ang lahat ng kinakailangan nilang gamit, agad din naman silang lumabas sa baryo para puntahan ang tagpuan ng iba pa nitong mga kasama. Sa kanilang paglalakad, nabanggit ng matanda, 5 antingero lang ang kanilang hinahanap noong mga oras na yon. Kabilang na ang ama ni Ardas doon dahil sa ginawa nitong pagpaslang sa agtaw na nakaharap nito, ilang taon na ang nakakaraan. Yung 4 naman, purong mga antingerong biniyayaan ng hindi pangkaraniwang mga abilidad. Mariinding inilahad ng matanda na kung hindi dahil sa nangyaring yun sa kanya, hindi siya magkakaroon ng pagkakataon na makilala ang angka nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon din nila napag-alaman ang tungkol sa baryong kanilang pupuntahan. Ayon sa istorya ng matandang yon, dahil sa ilang dekada na itong napapalibutan ng harang, marami na roon ang naging pagbabago. Inihalin tulad niya ito sa mundo ng mga engkanto na nakaluklok sa mundo ng mga tao. Pagtatapat pa nito na, kakaiba na rin ang mga agtaw na kanilang kinakaharap, ngunit ganun pa rin naman ang mga abilidad nito. Makalipas pa ang 2 araw ng kanilang paglalakbay, narating na nga nila ang lugar ng tagpuan. Pagsilay naman nilang mag-ama sa isang higanteng puno, doon nila nasipat ang grupo ng mga albularyo na may pare-parehong kasuotan. May 4 din yung kasama na naiiba sa kanilang lahat. Matapos naman nila itong masilayan, dali-dali naman nila itong nilapitan. Pagharap nila sa mga ito, una namang napansin ng ama ni Ardas ay yung nagliliyab na mutya ng apoy na hawak ng isang antingero. Yung isa naman may mutya ng ahas na buhay, kung saan hindi nito iniiwan ang katawan ng nagtatangan sa anumang oras at pagkakataon. Kabilang na rin sa mga antingerong yon ay yung isang lalaking nagtatangan ng sundang na may nakabaon na trespiko sa hawakan nito. Parang ngipin din ng buwaya ang talim ng sundang, kaya nasisiguro ng tatay niyang hindi ito ginawa para gamitin sa mga ordinaryong bagay. At ang pinakahuli naman nilang napansin ay yung lalaking may mahabang berdeng buhok tapos may matulis na tenga. Napakaganda rin ng balat nito at sobrang bata ng muka. Kung titingnan, masasabi ni Ardas na nasa edad 18 anyos lang ito. Pero nung tinanong nila ang lalaking yon, napag-alaman nilang sobra na sa 100 taon ang edad nito. Mahirap yung paniwalaan, pero nang nakumpirma ng tatay niya na isa yung purong engkanto, wala siyang ibang nagawa kundi ang maniwala sa salaysay nito. Sa kanilang pag-uusap, maraming plano ang nabanggit ng 4. Naghahayag na rin yun ng mga bagay na kukunin pagkatapos ng digmaan nang sa gayoy maging klaro ito sa hanay ng mga albularyo. Si Ardas naman at ang kanyang ama, walang ibang ginawa kundi ang manatiling tahimik. Iniiwasan nila noong magsalita, gawa ng alam nilang nababalot ng kasalanan ang bibig ng tao. Kapag paulit-ulit silang nagbabahagi ng kanilang nais, hindi nila mapapansin na hindi na pala tama ang kanilang ginagawa. Ang ganoong sumpa din ayon kay Ardas, tinatawag ng kanyang ama
bilang bulong ng demonyo. Makalipas pa ang ilang oras, hindi na rin sila nagdalawang isip na maglakbay. Mula sa tagpuan nila, binaybay nila ang malawak na kagubatan para lamang marating ang mga bulubunduking napapaligiran ng nagsisilakihang mga puno. Pagdating naman nila sa lugar na yon, agad naman nilang nasipat ang isang doming nagtatago sa sanga ng mga puno. Ayon sa kasama nilang taga roon, isa yon sa mga hangganan ng harang na ginawa ng kanilang babaylan. Habang pinagmamasdan naman nila ito, napansin naman nilang sobrang nipis na ng bagay na yon, kaya may posibilidad na baka hindi na yon aabutan ng susunod pang taon. Pagpasok naman nila sa loob, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang biglang pag-iba ng buong paligid. Sa halip kasi na kagubatan ng kanilang masilayan sa lugar, bigla itong binalot ng malalaking tipak ng bato na animoy nagsisilbing wangis ng harang. Pagpasensyahan niyo na ang inyong mga nakikita. Taga-bundok kasi ang aming babaylan, kaya ganito ang resulta ng kanyang mga lihim na karunungan. Mas nakakaramdam siya ng kapayapaan sa ganitong lugar, kaya pinili niyang itong magsisilbing sabulag at pangkubli ng aming tirahan. Wika ng matandang kasama nila. Ilang oras pa ang lumipas. Kagaya ng inaasahan, narating na nga nila ang baryo. Di pa man sila nakakapasok, sinalubong na sila ng mga ahas na may bukod tanging mga pakpak. Marami rin ang batang lumapit sa kanila na sa murang edad pa lamang may mga tanga ng mutya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nasilayan ang ganda at kaligayahang bumabalot sa lugar na yon. Ang kaso lang, pagbaling niya sa unahang bahagi nito, nasipat niya ang mga kuko at pangil ng mga agtaw na nagpupumilit pumasok. Gwardyado rin ng mga antingero ang lugar na yon, kung saan bawat isa sa mga ito nakahanda na sa mga maaaring mangyari. Paglalarawan pa ni Ardas sa mga agtaw, para itong mga demonyo kung titingnan. May malasalobo itong pagmumuka, tapos yung balat nito parang sa kalabaw. Kakaiba rin ang wangis ng kanilang mga paa, na animoy nakadisenyo yon para sa paglundag ng napakataas. Matapos naman niya itong masilayan, agad naman siyang nilapitan ng matanda, sabay bulong sa kanya ng, Bumalik ka na sa tatay mo. Huwag kang titingin sa lugar na yan at huwag mo rin diyang susubukang lumapit. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Lumipas ang araw na yan. Nung makapagpahinga na ng maayos ang kanilang grupo, muli nilang pinagplanuhan kung ano ang kanilang gagawin sa mga nilalang. Sa kasagsagan kasi ng kanilang pag-uusap, napag-alaman nilang matagal na panahon na yung hindi nagpapalit anyo, kung kaya't maaaring naging isa na yung nilalang na may sahayop na kaisipan. Ang tanging hangad lang noon ng mga agtaw, pasukin ang lugar na yon, alinsunod sa utos ng kanilang pinuno. Matapos naman nilang malaman ang tungkol sa ganoong pangyayari, hindi na rin nagdalawang isip pa ang ama ni Berto na isiwalat ang lahat ng kanyang mga nalalaman. Habang nagsasalita ito, panay naman ang pagkuha nito ng mga sangkap. Nakalimitan nito noong ginagamit nung nakapatay yon ng agtaw. Ayon sa kanyang ama, mga simpleng sangkap lamang
ang pangunahing pangontra ng mga nilalang na yon. Kabilang sa sangkap na nabanggit nito ay yung krus na gawa sa palaspas na binasbasa ng araw ng Biyernes Santo at yung asin na ipinaakyat niya sa bundok ng Banahaw. Dagdag pa nito na kapag ipinagsama ang dalawa, makakabuo yun ng isang malakas na presensya na tutunaw sa espiritu ng mga agtaw. Mariin din itong inilahad, wala itong kakayahang magwasak ng katawan ng nilalang, bagkus ang kaya lamang nitong wasakin ay ang espiritong nanananahan sa loob nito. Pagtatapat pa nito na, limitado na ang sangkap na dala niya, kaya kinakailangan nilang magtipid sa paggamit. Matapos naman niya itong mailahad, paisa-isa namang kumuha ang 4 pa niyang kasama. Matapos nun, direkta na nilang pinag-usapan ang tungkol sa gagawin nilang plano. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, agad din naman silang lumabas ng harang, bitbit ang kanilang mga armas. Dahil sa may isa sa kanilang nagtatanga ng mutya ng apoy, kaya na may kahit sa lalim ng gabi, nagkakaroon sila ng hindi masukat na liwanag. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa entrada ng baryo, doon nila nakita ang hindi mabilang na mga agtaw na nagsisikumpulan. Sa pinakadulong parte nito, nakasakayang mangkukulam sa karong pasan-pasan ng mga ito. Pagsilay naman nila sa nilalang na yon, agad namang ibinahagi ng matanda sa kanila na lubos na rin yung nanghihina. Gayunpaman, kahit wala ng kakayahan ng matanda, nagpumilit pa rin yung magbaba ng utos sa paniniwalang mauunang mamatay ang babaylan kesa rito. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, paisa-isa naman sila nitong pinagmasdan habang nagwiwika ng, Wala kayong dapat nakatakutan sa mga yan. Sa bawat dilim, merong uusbong na liwanag. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, bigla naman yung sumigaw ng napakalakas na siyang naging sanhi upang mapukaw nila ang atensyon ng mga ito. Pagsilay naman sa kanila ng mga agtaw, mabilis naman yung sumugod. Sa sobrang dami ng mga nilalang na yon, pansin na pansin naman nila na para itong mga aninong umuusad na may namumulang mga mata. Dahil sa pangyayari, walang pag-aatubili namang nag-usalang kasama nilang antingero na may hawak sa mutya ng apoy. Upang maging epektibo ang pag-atake nito, isinasabay nito sa kanyang abilidad ang pinagsamang bisa ng asin at palaspas. Habang patuloy niya itong ginagawa, doon nila nasipat ang mga agtaw na unti-unting natutupok sa apoy. Gayunpaman, dahil sa kunat ng mga balat nito, hindi yun sapat upang tumagos yun sa kanilang mga sistema. Nang masipat naman yun ng ama ni Ardas, buong puwersa naman yung sumugod, kasama ng mga manggagamot na nakikiisa sa kanila. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, halos mabuwal na ang mga puno sa lugar dahil sa lakas ng mga antingerong kasama niya. Binalot na rin ang paligid ng nagniningas na apoy na siyang naging sanhi upang mapaatras ng bahagya ang mga agtaw. Makalipas pa ang ilang oras na pagbubuno, napansin naman noon ng kanyang ama na bigla na lamang nawala yung matandang kausap nito. Maya-maya pa, habang pinipigilan niya ang mga agtaw na nagtutulong-tulong para sukulin siya, bahagya na lamang yung natigilan nang may marinig itong isang malakas na sigaw. Pagsilay nito sa karo kung saan naroon ang mangkukulam, nasipat nito ang matanda na itinataas na nito ang ulo ng nilalang.
Matapos naman niya itong mapugutan ng ulo, ngumisi lang naman ito habang hinihintay ang mga agtaw na papasunggab na sa kanyang likod. Sa kasamaang palad, hindi na rin nakaligtas ang matandang yon. Subalit ang ginawa nito, nag-iwan ng hindi mapapantayang pag-asa para sa pamilya nila. Dahil sa mga nangyari, napilitan namang makipaglaban ang mga kasama niyang nakakaramdam na ng matinding panghihina. Yung iba sa mga ito, halos wala na ring pakialam kung mamatay, basta ba'y mapalaya ang lugar na kanilang pinaninirahan. Awa naman ng Diyos, dahil sa pagkamatay ng mangkukulam, nagkawatak-watak na ang mga agtaw. Bukod kasi sa wala na yung sinusunod na utos, hindi na rin yung nagkakaisa dahil sa wala nang nagmamando sa kanila. Bago pa man sumapit ang alauna ng madaling araw, hanggang sa kahuli-hulihan nitong mga kalahi, pinatay ng ama ni Ardas at ng kanyang mga kasama. Marami man ang nagbuwis ng buhay sa kanila. Hindi naman yun nasayang dahil sa tagumpay na kanilang natamasa. Nang mapag-alaman naman ng babaylan ang tungkol sa mga nangyari, agad naman itong ibinaba ang harang. Matapos yung gawin ng matanda, tuluyan na rin naman yung nanghina. At sa paglipas lang ng 1 linggo, pumanaw na rin ito. Nang malaman yon ng kanyang ama, muli silang bumalik sa lugar nito para ipakita ang kanilang pagdadalamhati. Kahit papaano, tanggap na rin yon ng mga kadugo nito sa kadahilan ng napakatagal na panahon ang naging pagtitiis ng matandang yon. Isipin nyo na lang, ilang dekada na nitong pinanghahawakan ng harang para lamang mapanatili ang kanilang kaligtasan. Sa paglipas pa ng mga buwan, hindi na nakabalik sila Ardas sa baryong yon. Wala na rin silang naging balita, kaya ang ginawa nila, ipinagpatuloy na lamang nila ang buhay na meron sila. Magpahanggang sa ngayon, ngayong isa na rin siyang albularyo kagaya ng namayapa niyang ama, hinding-hindi niya pa rin makakalimutan ang tungkol sa sinaunang harang ng babaylan kontra agtaw. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sinaunang harang? Alam nyo, na-imagine ko rito na, di ba kadalasan na alam nating harang enerhiyang puwersa na hindi nakikita ng mata. Dito na-imagine ko para siyang makapal na lupa, tapos napapalibutan ng mga ugat, ng mga puno. Well, hindi rin siya nakikita ng mata natin, pero sa paningin ng may mga ikatlong mata, o yung merong tinatawag nila ngayon na diwang hiwaga, alam ko makikita nila yon. Galing lang, no? Sinakripisyo ng babaylan yung buhay niya para sa lahat ng kababaryo niya. Well, alam naman nating lahat na kapag babaylan talaga nasa isip lagi niya tumulong sa kapwa niya. So siguro itong babaylan na to, ayaw nang merong mapahamak na kababaryo niya, inalay na lang niya yung buhay niya. Kaya yung ending, medyo nakakalungkot kasi once na binaba niya na yung harang, ilang linggo lang o buwan, namatay na siya. So ibig sabihin, nabubuhay lang pala siya para i-maintain yung sinaunang harang na yon para hindi makapasok yung mga agtaw. Tapos dito naman sa mga agtaw na to, nakakatakot sila, no? Lalo na kapag merong mataas ng ranggo na nasa kaliwa yung kayang kumontrol sa kanila. Kakaiba yung kapestihan na pwede nilang gawin sa mga tao. Pero overall, masasabi ko sa kwento, sobrang ganda. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.